ating lahat and welcome to M14 TV and welcome to my kitchen. So in this video guys, tayo na naman po ay magluluto. Magluluto ako ng, hindi na nakakilala nito, bamboo shoots or labong. Yan, paborito ko to. Napakasarap nito at napaka masustansya. Kaso nga lang ang mahal ng kilo guys. Kilo, 50. Tapos itong dalawa na to ay almost 200. Nabili ko siya 167 pesos. Bili pa ako ng nyog. Pero gusto kong kumain, kaya tara, bilhin natin at lulutuin natin. So gayat muna tayo. Tayuan ko na para ano. Gayatin muna natin siya ng maninipis. Guys, tapos na nating gayatin. So, ayan guys, sinalang na natin. Pakukuluan natin siya na hanggang lumambot. Tsaka natin gagataan. So, ayan guys. Malambot na yung ating pinakuluan na labong. Basa na natin at pigaan. Ayan, basa natin mabuti. Tapos pigaan. Ayan na siya guys, malinis na, napigaan na nating mabuti. Kailangan siya pigaan kasi matubig ito. So, para hindi magtutubig. Yan. So, magluluto na tayo. Ngayon guys, ayan, ito yung ating ingredients. Syempre meron tayong gata. Ito yung pangalawang gata. At meron tayong 1.5 cup na pure coconut, yung pinaka puro niya na gata. So ito muna yung ilalagay ko. Yan, at meron tayo ditong luya, sibuyas, tanglad, sili, at meron tayong ayan, anchovies or dilis. At hindi lang yan, meron pa tayong panghalo na crabs. Yan. Ito kasing crabs guys, sa mga ginataang langka or mga puso or bamboo shoots, yan, labong, mabilis to siya magpalambot. Yan, masarap ito. So ilagay na natin yung ating mga ricado. Yan. Lutuin natin. Natin si tanglad. Luya at sibuyas. At yung ating dilis. Pakuliin lang saglit. Lagay na natin yung ating bamboo shoots. Medyo matrabaho lang to guys, pero meron namang nabibili na pinakuluan na ganito. Pero hindi ko type yun eh. Kasi may kulay na siya. Ito mas gusto ko yung talagang ako yung nagpapakulo. Yung sariwa pa yung labong. Matrabaho nga lang siya kasi mula sa pagayat, pakukuluan mo pa siya palambutin. Yan. Pero worth it naman. Yan, takpan natin. O diba ang liit ng takip ko? Pagkasyahin na yan. Yan, after 10 minutes, tignan na natin. Ayan, wala na siyang sabaw.
10 minutes guys, pero ano, mahina lang yung apoy. Ayan na. Para nagisa na siya. Ilagay na natin yung purong gata. Yan, 1.5 cup. So yung gata natin, hindi na tayo nahirapan magkayod ng nyog, magpiga. Kasi sa palengke may nabibili na, free na yung kayod at pagpiga. Yan siya. Yan, pasensya naman maingay kasi yung aking washing machine ay habang nagluluto ako, naglalaba din siya. O diba? Multitasking. Yan natin ng ating asin. Pamintang durog. Yan. Haluin. Hinaan lang yung apoy para hindi masunog yung ilalim kasi puro na yung gata nating nilagay. Yan. At ilagay na natin yung crabs. Yan, malinis yung kamay ko guys ha. Naghugas ako syempre. Yan. Ilagay na natin dyan. At pakuluin natin ng another 10 minutes hanggang sa lumambot na talaga yung ating bamboo shoots. Yan. At maging malasa na. Meron akong sili dito. Lagay ko na rin yung dalawang sili. Lagay natin. Yan, hintayin natin ng 10 minutes. After 10 minutes, tignan natin. Yan. Nagmamantika na yung gata guys. Yan. Timplahan natin. Hanggang sa asin. Lagyan natin ng asin. Yan. Sino mga Bicolano dyan? Yun, mahilig sa ganito ang mga Bicolano. Ganito magluto ang Bicolano. Ginataan na pinatuyo na nagmamantika na yung gata. Yung iba guys, nilalagyan nila ng saluyot, pero dahil hindi kami kumakain ng saluyot, so malunggay yung ilalagay ko. Yung malunggay natin, nahugasan na rin yan. Yan. Pwede kayong maglagay ng kahit anong green leafy vegetables na ihalo dito. Pero ako ay choose malunggay. Favorite ko ang malunggay. Favorite namin ang malunggay actually. Hindi kasi kami kumakain ng saluyot. So, malunggay ang ihalo natin. Diba? Kulay pa lang, matatakam pa na. Worth it naman ang pagkamahal-mahal ng kilo ng bamboo shoots na ito. Dagdagan natin itong iba pang sili. Hindi na natin hiwain kasi baka masyadong maanghang na rin.
Kayo, depende yan sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. Guys, this is it. Our ginataang bamboo shoots is ready to serve. Ayan, oh. Tikman natin. Ayan. Sarap. Ang lutong. Grabe ang sarap, guys. Yun, so that's it in this video, guys. Thank you so much for watching, and please don't forget to like and subscribe sa aking channel. And thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta, at sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe po. Ayan. So meron kayong gustong ipaluto sa akin, yung abot kaya lang at kaya nating lutuin, please comment down below. Thank you so much for watching.